A blessed afternoon po sa ating lahat. Ako po si Brother Jan Makalintal sa kasalukuyan nagtatrabaho dito sa Abu Dhabi, UAE. Salamat po sa pribilehiyong magpapatotoo sa kadakilaan ng Diyos sa pamamagitan ng live screen ng FCC Abu Dhabi. Sa mga oras na ito, nais kong samantalahin para itaas at pasalamatan ang ating buhay na Diyos kung paano po kumilos ang Panginoon sa buhay ko at sa mga kapatid ko habang kami ay merong karamdaman. Ako po ay nagpositive sa COVID-19 noong April 12, 2020 at sumunod na araw, nagpositive na din ang dalawa kong kapatid. Hindi ko po lubos maisip na tatamaan ako ng ganitong sakit at pumasok na sa akin yung takot at kaba. Dahil ang sakit na ito ay sadyang mapanganib. Sa kasalkuyan nga ngayon ay kinakatakutan ng buong mundo. Pero nung una, meron kaming mga tenant na nagpositive. At doon ay nabahala kami. Nagpositive nga na rin ang aking employer. At sumunod na araw, nakaramdam na rin ako ng pag-ubo. Pagkatapos, nagpatest ako sa ospital. Ayon sa ospital, kumpirmado na positive din ako. Bilang tao, ako ay natakot at kinabahan sa pangyayari. Dahil na rin sa mga nakikita ko sa social media na libo, libo na ang namamatay sa ganitong sakit. Pagkatapos kung saan na lang ilalagay ang mga bangkay. At sabi ko sa akin sarili na kapag mangyari sa akin ito, hindi rin ako makikita ng aking pamilya. Dahil pwede na rin ilagay kung saan saan o gawin abo agad. Dahil nga naman ang Diyos ay mabuti at dakila. Pakakalmahin ka niya o ako sa pamagitan ng kanyang banal na salita. Pinapaalala niya sa akin sa Isaiah 41 verse 10. Do not fear because I am with you. Do not be afraid for I am your God. I will straighten you and help you. I will hold on to you with my righteous right hand. Pagkatapos ng 14 days self-quarantine, nagpa-test ulit ako at mga kapatid ko. Lumbas ang result sa pangalawang araw at labis akong natawa dahil negative na po ang resulta. Salamat po sa Panginoon sa mga kaparaanan niya sa kagalingan na pinagkaloob niya sa akin at sa mga kapatid ko. Tunay nga po, ang Panginoon ay dakilang manggagamot. Kung wala siya sa aming buhay, ay napakahirap lampasan ang ganitong sakit. Sa mga oras na ito, kung sino man ang merong karamdaman, nakatulad sa naranasan ko, o anumang sakit, huwag kang mahiyang magpakumbaba sa Panginoon. Lumapit ka sa Kanya ipakita mo sa kanya ang taos pusong pagpupuri sa kanya at pasasalamat salamat sa FCC na walang, asaw, walang sawang pananalangin sa akin at sa mga kapatid ko para sa kagalingan sa Team BS salamat po Elder Agnes at sa iba pang mga elders at sa ating mga pastor Butihing Pastor Benji at Butihing Pastor Ben na nagbigay ng oras para tawagan ako at ipanalangin sa, sa pamamagitan ng phone at sa mga kapatiran na nanalangin para sa amin. Salamat din sa aking pamilya sa suporta at laging nagpapaalala sa akin at sa panalangin din po nila kaya po ang lahat ng papuri pa salamat ay binabalik ko po sa ating dakilang Diyos na buhay Amen Salamat po